Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Narito na naman tayo ngayon sa bago kong video. Ito yung paggawa ko ng filter kasi marami pong nagtatanong kung may drainage ba to at may filter. Meron po siyang filter pero DIY lang siya. Kaya ito na nga siya, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung DIY filter ko. Ayan, tara silipin natin. Ito yung drainage ko. Nilagyan ko siya ng PVC para sa water filter niya. So ito siya, may putol siya kaya dudugtungan natin. Kinuha ko yung sukat bago ko siya nilagare. Nilinis ko muna siya bago ko lalagyan ng solvent. Ang ginamit ko dito na PVC is 3/4. Nung natuyo na yung solvent na nilagay ko, saka ko siya dinugtong. Siyempre lalagyan ulit ng solvent bago idugtong. So ayan na nga siya guys. Ito naman yung putol. Siyempre yung mga putol-putol na mga PVC pinagdudugtong ko na para naman magamit. Sayang naman kung bibili pa ng bago na mahaba saka ilalagay. Dito ko ilalagay yung filter na DIY natin. Ito yung filter na pinakasimple pero hindi naman ganun kaganda. So siguraduhin mo nang maglagay ng solvent bago idugtong itong mga PVC pipe natin para iwas na rin yung mga leak. Ito yung outlet ng tubig, yung galing sa pool, at dito siya lalabas pupunta sa filter natin. Ang susunod naman ay ito. Pinainit ko yung bakal sa shilling at ginawa kong pambutas dito sa
timba na gagawin nating filter. Ito yung timba ng pintura. Nung okay na yung butas, nilinisan ko rin ng konti. Nung malinis na siya, itinry kong inilagay itong coupling kung kakasya o hindi. Naglagay ulit ako ng solvent sa gilid ng pipe para iwas din yung leak ng tubig sa labas at loob. Nilagyan ko ng solvent. Bali ganito yung gagamitin kong filter. Actually, ito yung filter ng Starex. Sample ko lang muna kung effective. Bali, bibili tayo ng bago para hindi ganito kulay niya maitim. Nilagyan ko ng styro dito sa baba niya para pag pinatong ko dito, ayan, hindi siya lulusot doon. Lalagyan ko pa ng mga bato ito. Dito siya pupunta. Ayan, dito siya didiretso yung tubig. Lalabas doon. Siguro magiging malinis na. Then sisipsipin naman dito yung isang filter natin. Dito siya dadaan. Mapupuno ng tubig to na na-filter na. Tapos dito siya lalabas. Papunta sa isang filter. Tapos yung filter ibabalik niya dun sa pool natin. Yung ganyan yung setup niya. Ayan. Ito. Hinugasan ko na muna to hanggang sa mawala yung dumi niya, pero hindi na talaga maalis itong kulay na to. Temporary lang ito na gagamitin ko. Bibili na lang tayo ng bago kung effective talaga. Tilagyan ko ng Volcasil sa loob, pero tignan nyo naman, nagkaroon ng parang natunaw yung styro o natunaw. Kaya lalagyan ko na lang sa loob ng foam siguro or damit na lang na isang pang filter niya. Naglagay ulit ako ng used clothes para pangdagdag sa filter niya. Dito niya sasaluin yung tubig. Naglagay muna ako ng bato para pagtungtungan ng filter na ilalagay ko. Tapos naglagay ako ng net, yung pino na net. Then saka ako ilalagay itong air filter ng sakyan. Siyempre bago dyan, bago natin ikabit, nilagyan ko din ng T-ball sa loob, pampabigat din. At hindi lang sa loob, nilagyan ko din sa paligid niya. Ito na yung filter
Binili ko naman sa Lazada. Nasa 2,000 plus ito. Ito yung hose niya. Bali pag bumili kayo ng pool filter sa Lazada, meron na siyang kasamang hose na dalawa at saka clamp. Yan, nilagyan ko rin siya ng PVC para hindi rin mag-leak yung tubig. Ito yung ginawa natin kanina at ito naman yung DIY na filter ko. Dito ko naman ilalagay yung filter natin, yung makina. Ito yung pool filter natin. So doble ang filter niya. Meron pa sa pool filter, meron pa tayong filter dito sa DIY ko sa may timba. Then binuksan ko na yung tubig. So dyan pupunta yung maruming tubig, hihigupin mula sa pool, then i-filter niya dito. So ayan na guys, mula sa DIY filter papasok sa pool filter natin, then babalik niya yung malinis na tubig. So parang umiikot lang siya. So ayan na nga guys, tapos na yung paggawa natin ng filter. Bali sa susunod siguro gagawa ulit ako ng bagong filter, ilalabas natin kasi yung filter ay nasa loob. May tendency na aapaw yun, mababasa sa loob. Kasi itong kubo-kubo, pinagawa ko ng music lounge. Bali dyan na yung tambayan ng mga barkada. Pwede silang matulog kung gusto nila pag nagabihan sila. Yun yung purpose naman dito sa pinagawa ko. Kaya ilalabas natin yung filter para hindi mabasa sa loob pag umapaw. Ayan.